si University. At guys, ngayon may panibagong video na naman tayo. And video natin ngayon is about kay Freya. So magkakaroon tayo ng tutorial dito sa revamp na Freya. Okay? So isa to si Freya sa mga underrated heroes. So gaya na sinabi ko nakaraan nating videos, maraming mga heroes dito sa Mobile Legends ang underrated. Which means hindi sila ginagamit kasi akala natin mahina sila. Which is not. Okay? So nagamit ko na rin to si Freya and sa tingin ko worth knowing na or worth sharing na marami itong mako-contribute sa ating gameplay. So, okay? Or sa ating paglalaro ng Mobile Legends. So, simulan natin sa battle spell. Sa usual, pwedeng gamitin dito is the flicker. No? Pwede mag-flicker or purify. No? Or if you want the offensive type, pwede ka rin mag-inspire. So, a lot of battle spells may be used, no? Dito kay Freya since very flexible hero type siya. So dito naman sa ating emblem ay suggest pwede itong Festival of Blood or the Disabling Strike, depende sa tipo mo, pero ako kasi yung tipo na more on the spell vamp type, pero para dagdag heal, no? Pero depende pa rin yun sa'yo. So, the build set natin is basically parang yung vintage build set lang, no? Which is the Blade of Despair. But syempre, lalagyan nyo ng Raptor Machete, yun. Endless Battle, and then the Berserker's Fury. So, explain ko mamaya bakit yung Festival of Blood yung gagamitin natin dito kay Freya, okay? And then, yan. So, pili na tayo ng kalaban. Kalabayan natin ngayon si Esmeralda. So, habang naglo-loading, no, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel and don't forget to like this video kasi magpapaskin giveaway tayo kapag napili tayo din sa Mobile Legends ng Mobile Legends content creator, no? Pag umabot tayo ng 5,000 subscribers, agad-agad, no? Agad-agad din sa 5,000 subscribers. Pero pag di tayo napili sa 10,000 subscribers, magpapaskin giveaway tayo, okay? So help me reach 100 likes. So, okay, 100 likes lang dito sa video to, okay? 100 likes. Mga RG, no? Tulungan nyo ako na mapabot natin ito ng 100 likes. So, passive nito ni Freya is maghintay tayo ng minion. So, kung makikita tayo may mga tuldok dyan. So, nag-i-stack yung mga tuldok na yan and may gagamit natin yan later on. So, kung makikita nyo, yun yung passive niya. So, anong silbi nun? So, mas nagkakaroon ka ng shield whenever you use a skill. And at the same time, max na natin level para mas maintindihan nyo. Hindi nag-e-expire yan. Hindi kagaya nung kay Helker na nag-e-expire. So, for example, ito, yung second skill. So, walang cooldown yung second skill, no? Hindi nagkakaroon ng cooldown yung second skill once na tumama, no? And once na may stack. Okay, kapag may stack ka ng orb na tinatawag, may shield ka and at the same time, maya mong magamit yung second skill mo. Boom, boom, boom. And then yung ultimate mo, mas kakapal din yung shield. So, yung ultimate nito nakita nyo naman yung first skill, no? Yung first skill, meron ding crowd control effects yan. If I'm not mistaken, may crowd control effect yan. So, pwede mong pakita natin. Normal bot. So, pwede magdikit-dikit yung mga yan. So, let's see. Ayun, no? So, nagko-compress sila. At the same time, may stack kayong makikita. And kung makikita nyo, maya't maya yung second skill niya, boom, no? So dahil dun sa stock nga ng mga orbs, that is very useful. It makes Freya very matibay na hero. And at the same time, aside from being matibay, is it makes her more stronger. Okay? So, yung ultimate niya, very complementary din dun sa mga skills niya. Kasi yung ultimate niya, ginagawa siyang beast mode. Kung makikita nyo, it increases his attack speed, it increases his movement speed, and at the same time, I don't know if this has pero yun, nag-gain agad ng 3 stacks of shield, which is very useful nga since yung pamatay talaga nito ni Freya is yung second skill niya. So, once kasi na marami kang stack na second skill, is titimawain mo na ng titimawain itong mga kalaban mo. So, napakalakas nito ni Freya. I don't know bakit wala masyadong gumagamit ito, lalong-lalo na sa mga pro. Although, may mga times na ginagamit na siya, no? Pero, still, hindi pa rin siya masyadong binibigyang credit dahil nga, I don't know bakit ganun. Siguro, iba lang talaga mag-isip or iba lang talaga yung strategy na naiisip ng mga
pro players. Pero sa mga rank games, hindi rin ginagamit ng si Freya. And sometimes, kapag ginamit mo to si Freya is magagalit pa yung teammate mo kasi parang out of meta nga siya, which is wrong. Okay, so yung ultimate niya, kung makikita nyo, beast mode yan mga ka-RG. Makikita nyo, wasak kung wasak. And then complementary din dun sa ating ultimate, which is, or dun sa ating battle spell, which is pwede rin siyang gawing offensive type, not a defensive type. Since meron na siyang blink sa first skill niya, yung flicker niya is pwede na rin maging panghabol na lang din para sa mga katulad nila Chu, na usually ginagamit nga na battle spell ay flicker para panakas. So, pwede mo siya mahabol. So, ayun mga ka-RG, sana nagustuhan nyo yung video natin. Isa to sa mga malalakas na hero, to be honest. And sana sa paggawa ko ng video ito is marami nang gumamit ng Freya. No, kasi malakas nga tong hero na to. Okay? So, yan, hanggang sa muli ako, Servers Guy. Bukas naman, pagkukumparahin natin yung combination ng dominance ice and then at the same time, no, yung Oracle, tapos yung Athena Shield, tsaka ng Antikira. So, pag-uumparahin natin yung dalawa, kung ano ba yung mas makunat dun sa dalawa. Then, the following day, gagawa tayo ng video so kung sino yung mga underrated heroes dito sa Mobile Legends, kagaya nga nito ni Freya. Okay, so gagawa tayo ng top 5 na yung mga yan. So, ayun, hanggang sa muli, ako Servers Guy. Like, comment, and subscribe. So, yung mga shoutouts nyo, ipopost natin yan sa mga simula ng video. So, kung gusto nyo na shoutouts, mag-night tayo naman sa simula ng video na habang nag-i-intro tayo. So, may mga shoutouts na nagpa-flash. So, ayun. Hanggang sa muli, ako Servers Guy. Like, comment, and subscribe ulit. Booyah!